Gutom na? Ha? Gutom na baby? Ha? Gutom na? Opo. Gutom. Oh, ayan na. Ayan. Ayan. Bugwis! Mga kasinag, isang magandang hapon po. Katatapos ko lang mga kasinag, maglipat kay Magayon. Si Bagwis andito, sumunod. Ayan oh. Oh. Hello. Gutom ka na? Ha? Gutom ka na? Opo. Saan ka ba galing? Ha? At kauwi mo lang? Saan galing? Ha? Saan galing ang baby Bagwis na iyan? Ha? Saan po galing ang baby Bagwis? Gutom na? Ha? Gutom na baby? Ha? Gutom na? Opo. Gutom na ang baby. Oh, halika na, halika na, halika. Oh, may pagkain dito. Ayan mga kasinag, pakainin natin. May daga pa dito eh. Bagwis! Oh, ayan na, ayan. Ayan. Bagwis! Oh, Bagwis! Oh. Oh, ayan na. Ayan oh. Oh, may daga dito. Ito pala mga kasinag, may nag-comment nung nakaraan. Baka ginagamit daw namin sa kainan itong lamisa na ito. Ito mga kasinag, hindi po namin gagamit. Ginamit lang namin ito nung pista. Pansamantalang ginawa ko lang ito nung pista kasi wala kaming pagpapatungan ng pagtatadtad ng karne. Kaya samantalang ginawa ko lang yan mga kasinag. Pero hindi po namin gagamit sa kainan to. Ngayon, ang ginawa ko, dito ko lang pinapakain si Bagwis. Oh, halika na. Opo. Halika na. Opo. Pagkain mo halika na. Halika na. Ito, dali. Dali na. Halika na. Bagwis. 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 Dali na. Kainin mo itong bugwit na ito. Bagwis. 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 Opo, halika na. Hala. Ipabalatan pa akong nyug. Hindi pa natapos yung binabalatan ko. Dali na. Halika na. Bagwis. Yan dyan. Iuwi mo muna yan doon. At nakikita kayo ni Bagwis. Bagwis. Halika na, baba na. Himbala si Bagwis ngayon mga kasinag. Hapon siya umuwi. Kalimitan kasi nung nakarang araw, umuwi siya dito tuwing umaga, tuwing alas 4 madaling araw, alas 5. Ngayon, naghimala siya. Umuwi siya ng hapon. Ayan siya mga kasinag. Sanang kumain na agad at may babalatan pa akong niyog dun sa rawis mga kasinag kasi hindi pa natapos balatan ko lahat yung nyug dun. Hindi pa kasi kami tapos mag-upra mga kasinag. Sige pang ulan-ulan. Yung binilad ko nga kaninang umaga, inabot ng ulan, andun. Nakabilad siya, puro tubig yung nyug. Mamaya papataubin namin. Halika na. Bagwis. Lagay ko na sa sako itong ano na ito, itong daga na ito. Bagwis. Bagwis Bagwis. Bagwis Bagwis. Halika na, kainan na yan. Opo. Sige na.
Kakain ka ba? Hindi. Alis na ako kung hindi ka kakain. Opo, halika na, hupa na. Ihagis ko lang sa kanya mga kasinag itong daga. Ihagis ko doon sa ibubong. Kasi may gagawin pa kasi ako mga kasinag. Hindi bumaba eh. Bigay ko lang. Ayan o. Ayan. Asa na? Laglag pa? Opo. Asa na? Asa na? Ibigay ko sa iyo. Asan? Hinagis ko na dyan. Hinagis ko ba sa iyo? Nasa na? Asa na? Hinagis ko sa iyo. Nalaglag ba? Wala naman dito. Hinagis ko doon sa kanya. Opo, hinagis ko sa iyo. Wala naman dito. Krok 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 krok. Yung manok ng mga kasinag oh. Ayan oh. Naglilimlim na. Tingnan natin. Asa na? Hinagis ko dyan sa iyo. Nawala ang mga kasinag. Hindi ko nakita. Ayun! Ayun pala. Ayun sa may kanya mga kasinag. Malapit sa harapan niya. Opo. Kainin na yan. Sige na, kainin mo na. Kainin mo na yan. Sige na. May pupuntahan pa ako. Sige na at may gagawin pa ako. Opo. Titingnan kasi mga kasinag yung mga bata naglalaro. May mga bata kasi doon mga kasinag. Ayun oh. Mga naglalaro doon. Sige na, kain na. Opo, kainin mo na yan. Opo. Sige na. Kung mapapansin nyo mga kasinag, si Magayon, ayun. Yun o, yung kalabaw na yun. Si Magayon yun mga kasinag. Yung kalabaw na yun. Patilam-tilam ka na, hindi ka pa mang kumakain. Kainin mo na yan. Ayan mga kasinag, update ko naman kayo kay Bagwis. Ayan Ako'y natutuwa mga kasinag kasi muli siyang umuwi ng hapon. Kasi kalimitan nung manakaraan, tuwing umaga siya umuwi. Ngayon lang siya umuwi ulit ng hapon. Kaya umuwi na rin naman siya mga kasinag. Kaya pinakain ko na siya. Buti lang mga kasinag at may stock pa ako ng daga dyan. Mga kasinag, iwan muna natin si Bagwis. At may babalatan pa kasi akong niyog dun sa rawis. Hindi pa kasi tapos balatan yun. Tapos may itataob pa ako yung mga binilad ko kanina na naulanan. Tataob ko pa. Kasi yung katulong ko mga kasinag si Pacquiao andun. Iniwan ko muna, nagbabaak ng niyog. Sige na, bye bye.
Kumain ka na lang dyan ha. Ayun mga kasinag, punta na muna ako at magtrabaho muna. Kasi kailangan mga kasinag matapos yun ngayon para may bilad bukas. Yo, what's up mga kasinag? Sa lahat ng nagpapa-shoutout dyan, ito na po mga kasinag. Shoutout pala sa Gabon family from Sipukot, Padilla family from Baras, Catanduanes, John Asejo from Bikutan, Tagig, Rico Manungay from Romblon, Gerpi Hardot official from Camarines Norte, shoutout idol, Ibads Davao City, Willie Reblora, Nityams family vlog from Cagayan de Oro, LB and Dante Garuchi from Caloocan, Junjun Agapito and family from Tandang Sora, Wes Garcia from Pampanga, Jun Kasilihan, Nita and Dino from Olongapo City, Zambales, Antonio Bundoy official, Raquel Morino Minik from San Vicente, Lagunoy, Camarines Sur, Michael Rondario from Parañaque, Ricky Sabado, Bernardino family, Rodolfo Antolin Umipig from Bulacan, Romeo Gamboa from California, Leah Turado from Balanga, Bataan, Lextingson Vlog, Edison Vasquez, Binji TV Official, Bernardo Lacson, Runis Vlog and Music, Ray Cambarihan from General Trias, Cavite, Dinis De La Cruz and family from Naik, Cavite, Father John Gabun from Libmanan, Camarines Sur, Reynan Soriano from Tungguban, Tigi, Kapispis, Pilamer Sarmiento, Susimo Laurun, Baton Jupiter, Patropis family from Paschal, Masbate, Jarex Bakumo official, Winnie Escasinas from Cebu, Maricris Alcala from Binyan, Laguna, Mila Morisa Vergado, belated happy birthday from Glendora, California. Shoutout idol. Dan Gorubat from Valenzuela, Denmark Digala, Ronald Pereira from Muntinlupa, Rosalie from Abu Dhabi, ang tiyan ng Balibago Complex, Laguna, Boy Viajero Vlog, Muring family from Kandihay, Bohol, Val Noynay from Masbate, Manny Busis from Magsaysay, Davao del Sur, Paelmao family, La Guerta family from Dait, Camarines Norte, Ronaldo Olaisis, Edmundo Galban from Cambodia. Shoutout din kay Mr. Bidigalang, Mr. Domingo Sandico, Mr. Ken Sander Japan, Mrs. Rosana Rojo Bet, at sa kanyang asawa na si Rolly Bet, at sa kanilang alaga na silo. Shoutout din kay Alejandro Coracha da Master. Shoutout din kay Teta Nene Burlagdan at kay Mr. Child Bagay po. Ayan mga kasinag, sa lahat ng mga nag-sponsor kay Nana at kay Tatay, maraming salamat po. Sa lahat ng tumatangkilik ng ating YouTube channel, sa lahat ng aming subscribers, 40,000 subscriber na tayo mga kasinag. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe naman mga kasinag. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtitiwala at pagsuporta nyo sa amin ni Bagwis. Hanggang dito lang mga kasinag, bye bye.